back to my channel. And for today's video, I'm gonna show you what's inside my bag. Okay, if you really wanna know kung ano po yung laman ng aking bag, just keep on watching. Alright, so ngayon po, karating ko lang from supermarket. Grocery ako, so ito yung gamit kong bag kanina. Small bag lang pag nag-grocery. Minsan naka-backpack ako, pero nasa harap. Or minsan ganito lang siya kaliit. Para mas madaling gumalaw. Kasi ganyan lang siya. Yung zipper nasa harapan. Para iwas, snatcher. Ito yung bag kong bitbit. And ito yung laman niya. So, since new normal tayo, meron akong alcohol. Ayan. So, dapat makita yun. Tapos, syempre yung aking smartphone. And coin purse. And then, isang cute purse pa. Meron akong alcohol. This one. And then, ito, Diyos ko. Meron pa akong lipstick. Kahit naka-face mask, diba may lipstick? Kasi minsan, pag kakain ka, you need to remove your face mask. Ayan, kailangan may kulay yung lips. Yung kumuputla. Siyempre, pag maaraw, kanina kasi medyo maaraw sa labas. So, ito na ako siya. Yan po. Tapos, itong aking earpods. Yun lang. And syempre yung pen, pagsusulat tayo ng tracing form, yung pagpapasok ka sa mga establishment, diba? Yun lang naman na aking bag, small bag. And may hairpin pa. And may Sebo de Macho kasi maraming peklat. Yan, yung Sebo de Macho. Yan lang po. Yan, yung super cute bag. Guest bag. A gift. Bag. Second bag is this one. This is Anello bag. Ito yung ginagamit ko po papasok ko sa office. Yan, usually nasa harapan ko yan. Yan. Super cute to. Anello. It's Mickey Mouse. Kasi this year, nauso yung mga Mickey Mouse. Diba, notice nyo, halos lahat ng mga bags merong Mickey Mouse design. Diba, may LV, may Coach. Hindi mo alam kung saan nanggaling yun. Pero, kaya pala ganun is because this year, 2020, Mickey Mouse actually spent their 100 years. 100 years old na si Mickey Mouse. Kaya halos lahat ng mga item, bag, shirt, may mga design ng Mickey Mouse. Yun. Kaya I bought this one, Anello. Ayun po. And then, parang, oh my God. Dadalawang isip ko kung ipapakita ko to kasi ano naman ito. Sige, pakita ko sa inyo. Ano ba yan? Kasi dapat nakababa mas para makita. Ayun, so ito, marami siyang, actually ito yung zipper niya, tapos dito may pocket, dalawa. Dito, ang laman, kabila. Oh, may tape measure ako, guys. Yeah, may tape measure siya kasi milig po ako mag-tape measure for some reasons. Parang like kung sinusukat yung bahay, tapos pag may gusto akong furniture, pag nasa mall ako, pag binakita ako, sukatin ko yun. Tapos pagdating sa bahay, sukatin ko din kung kakasya. Ayan, kaya may tape measure ako. Tapos sa kabilang bulsa, dito, syempre, yung ating alcohol. Yan. Bawat kilos kasi, bawat kilos yan. Spray, bawat kilos spray. Para madaling bunutin. Diba? Ayan, andyan. Kukunin mo lang dito, diba? Spray ka lang. Kaya nandito sa bulsa. At meron siyang Dequadin. Pag may sore throat, ayan, may Dequadin ako. Buti naman tinapon ko na yung basura. Usually kasi marami ditong tissue eh. Tsaka, yung mga receipt. Yan. Dito, sa harapan naman, ayan, syempre hindi mawawala yung aking wipes, Lysol wipes. And then, may pera, may keycard. Ito, keycard to na, Diyos ko dahil, may keycard ng aking condo. Ayan, dalawang keycard. Tapos, ang aking mga susi. Susi ng unit ko, susi ng bahay ko, ng apartment. Ayan, yung mga susi. Syempre, nasa packet yun para, packet ng bag para madali din kunin. Tapos, guys, sa loob ng ating Anello bag is, syempre, hindi mawawala ang ating umbrella. Yan, may umbrella tayo.
And then, syempre, alcohol na naman. And then, may brush na cute. Panyo. Kahit gusto dapat may panyo, syempre pag pinawisan, di ba? And syempre, ang ating tissue. And, B-complex. Lagi ako may B-complex. Kasi kapag hindi ako nakapag-take ng B-complex ng mga siguro 1 week or 2 weeks, nag-eye twitching ako. Gumagano-gano yung mata ko. Gumagano, no? Parang gumagalaw siya, nanginginig. Kaya lagi ako may B-complex. Tsaka, my gosh, ano pa to? Siyempre, ang aking compact makeup. Cute to kasi meron siyang lipstick, may blush on na siya, paubos na nga. Pero refillable naman to. And then, yung aking mga shadows, mga pang-highlight tong isa. Ito pang-highlight yan, ayan, para laging on the go. Tapos, syempre, ang aking, nalagyan tulpang. Tapos, yan, mga brown eyeshadow, yan, cute. May mirror na siya. Tapos, may shades na naman ako dito sa bag na to. Kanina, ito yung sa kabilang bag. Galing na natin. Ito naman sa bag ko dito, yan. Pagpapasok din, tapos naka-shades. Para hindi ka lagi nakaganon kasi nagkukos yun ng mga wrinkles dito eh. Pangit yung nakaganon. Ayan, so, ayan siya. Tapos, ang aking office ID. Nagtitignan yung picture ko. Office ID ko. Siyempre, meron akong safety key kapag sa elevator. Ganyan, pag may bubuksan ka, ganon. Hands-free dapat. Tapos, ang aking UV key, yung ginagamit namin sa computer sa office yan. Tapos, syempre, ang aking mga lagayan ng cards and receipt. Credit card, ATM, yan. And of course, meron ako dito, what's this? Mother of Perpetual Health. Gift to sa akin ng friend ko eh. Mga IDs, yan dito yan. Isang lagayan lang yung mga IDs para madali siyang hanapin. And then, may coin purse din ako dito. Susi ng apartment. Yan. Meron pa akong B-complex again. Dami kong B-complex na naman. Adik sa B-complex. Mint. Ito, favorite ko to. Ang aking lychee or lychee. Pang eye drop to. Kapag nagko-contact lens ka para hindi mag-dry. May tayo. Tagal. Yan. Super refreshing to pag nilagay sa mata mo. Especially if tired eyes ka. Pag patak mo, naku, marirefresh ka talaga. Yan na yung aking lychee. And then, yan. Tapos, ang dami kong gums. Mga mints. Yan. Adik ako sa double mint. Gusto ko kasi yung smell niyang bango. Tapos, ano pa to? Siyempre, ang aking peppermint rub. Pag nahilo, yan siya. And then, may toner pa. Naligaw ng toner. Yun lang. Wala na siyang laman. May cologne. And ito, charger pala ng ko to. Ng watch ko. Charger ng watch to. May rosary pa ako, syempre yan. Mahilig po kasi ako mag-rosary. Ayan. Not everyday, pero yan, minsan, pag naalala ko, nag-rosary ako. Wala na. Yan lang po yung laman ng bag ko. That's it! Ayun po. Thank you so much for watching. Ayun guys, so, I forgot to show what's inside this small pouch. So, ayan. May nag-request na ipakita ko daw. So, ito nga. Itong maliit na to, sobrang kalat kung ano-ano laman. Tapos kung malalaman yung burara ako, guys. Ayan. Ito, syempre, yung aking face mask. Extra face mask. Ito kito sa office to eh. Itong disposable na pink. Tapos, ayan guys, meron ako dito Kremel S. Yan, pag minsan, masakit yung sikmura. Kremel S. Pero, matagal ko na siyang nitake. Ito hindi pa to expire. Pwede pa, 2022. And, I have Biogesic. Headache ka. Tapos, ito, pang floss. Ayan, tapos, my God, meron naman akong B-complex. Ang dami kong dala-dala laging B-complex, diba? Dapat nga vitamin C, pero ang dami kong B-complex sa bag.
Ano pa ba laman? Tapos, meron ako lipstick. Cute tong lipstick na to eh, kasi ano siya, 2-in-1. Meron siya nito. Lipstick. Tapos, meron din siyang yung liquid niya. This one. Wallet siya. Yan, diba cute? 2-in-1 lipstick. Dahil pa lang laman nito. And may lighter. Hindi ako nagsisigaret, pero meron akong lighter. Kasi kapag ano guys, kapag merong may birthday, tapos di ba naghahanap pa ng lighter, walang pang sindi dun sa kandila. Kaya lagi ako may lighter. Ayan. Tapos ang aking eyebrow pencil. Cute din to. 2-in-1 din to. Hindi ko sa 2-in-1, di ba? Ayan. From Caroline. And then ito yung manipis. Ang angle-angle lang siya guys. Tapos, ano ko ba naman? Oh my god, may tretinoin pa, diba? Ito. Pantanggal to ng wrinkles, guys. Gagawa ko ng separate video dito para malaman nyo how I use this. Pangtanggal yan dito. Siyempre, alam mo na yung mga aging-aging natin, mga titos and titas dyan. Ayan, use this one. Retin A. Very recommended yan. And then, primer. Ano naman ng bag ko, nakakatawa. Pouch pala. Siyempre may gunting ako yan. Lagi din kasi nagkakahanapan ng gunting, kaya lagi ako may gunting. Kasi gigil na gigil ako pag may nakausli sa damit. Pag may ganyan, hindi mapapakali. Pag wala akong scissor, kawawa yung damit kasi pag hila mo minsan, di ba, hindi maganda yung pagkahila mo. Nagkukos ng pagkasira ng damit, ng tela. Kaya yan, lagi ako may scissors. And then, ito, vitamin C. Sa mukha yan, vitamin C. Highlighter na naman. Kasi highlighter. Serum, whitening serum. What's this? Eyebrow pencil. Cute din ito. Meron pang brush. Eyebrow pencil na may pang brush na. Yan, cute. Tapos, may naligo pang bigger light. Tea. Kapag hindi ka yan. May tea. Tapos, marker. Dahil pa lang naman ito, ha. Ang aking, ito sponge to, cute din to. Silicone sponge, yan. And then, pang eyebrows. May brush. Another, B-complex na naman, guys. Lagi may B-complex si madam. Ba yan? Brow pencil. And ang cute na ito, macaroons. Lagayan to ng jewelries. Yan, para hindi siya maligaw. Jewelries ko. Yan, necklace. Dito yan nakalagay. Bracelet. Minsan may earrings pa yan. Wala dito yung earrings pa yan. Super cute. Macaroons design na jewelry box. Jewelry container. It's not a box. It's a macaron type container. And then, ano ba nito? May resibo pa. Resibo to. Ano to? Prescription ng aking tatay. Kasi minsan, ayaw kong bigyan ng gamot niya kapag ang prescription. Lagi ako may prescription. Yun lang guys. Naman ang aking pouch. Makeup pouch na halo-halo na. And that's it. Thank you so much for watching this vlog. See you again next time. Bye! Yan guys. I hope you enjoy watching this short vlog about what's inside my bag. Thank you so much for watching. Bye!